Guys, ito na nga. Doon na kayo. Audrey, doon na kayo. Tignan mo, excited ako eh. Pinapaalis pa ako nito eh. Nandito na siya guys, grabe. After 10 years. Grabe, ang tagal ko na kasi nag-YouTube pero hindi talaga ako kasi hindi ako yung tipong every time nakakapag-post talaga. And this year ko lang siya talagang medyo sineryoso. Maraming salamat sa team ko syempre na talagang tumulong at talagang tumulak sa akin para i-continue ko to. At ngayon nga dahil sa tulong yung lahat ay nakuha na natin ang YouTube silver plaque. And mas na-motivate ako syempre. Woo! Ito na yun, grabe, ito na pala yun. Buksan na natin siya. Ito na nga yun, ito na. Grabe, meron na ako silver plaque. Pero syempre, in all honesty, sobrang malaking achievement to para sa akin dahil alam ko gaano tinatrabaho ng mga ibang YouTuber talaga yung channel nila. And ilang years ko to tinarbaho, kaya malaking bagay sa akin to. Hindi lang, meron mga iba diba, parang in 1 week ata nakukuha na nila ata yung 100,000. Sa akin, natagal kasi hindi talaga ako masyado nagpo-post sa YouTube. Kaya malaking bagay na nakuha ko na to after so long. Tignan nyo, hindi po bukas. The moment of truth. Holy shoot, man! Oh my god, bro! Ito na yung next ko. Gold. Magkano yung gold? 1 million. 1 million subscribers? Oh my gosh. I mean, I did it. Maraming salamat syempre sa lahat ng subscribers ko. Kahit na hindi ko alam kung ano ba ang content na nilalagay ko. Kahit na walang point minsan, nandiyan pa rin kayo sumusumaybay. I'll be making more videos soon. Mas na-motivate ako syempre dahil dito. Mag-ano kayo, mag-challenge kayo kung anong gusto mong pagawa niyo sa akin. At saka kung meron kayo mga gusto na collab ko, tweet nyo lang. Maraming salamat sa YouTube syempre. Abangan nyo sa next video ko. Ito ano lang to, parang thank you video dahil nakamit ko na ang 100,000 at saka silver play button. At ang next natin syempre ay ano kaya ang gagawin ko dahil nakamit na natin ang 100,000 subscribers. Thank you so much YouTube. Maraming salamat sa team ko at sa buong sumusuporta syempre sa akin sa YouTube, to my subscribers. Kala mo naman, ang tagal-tagal ka talaga kayo na to. Grabe, ilang years. 2014 nata ako nagsimula. Kaya medyo natatawa na din ako kasi maraming salamat. Thank you so much guys for watching this video. And thank you so much for my silver play button. Finally, nandito siya. I finally got it. And now I'm more motivated syempre na gumawa pa naman sa maraming videos para sa inyong lahat. Click here to subscribe.